Mahal, Bakit? di pa rin kasi ako dinadatnan. 2 linggo na. Paano kung buntis talaga ako? Kung buntis ka, di pananagutan natin. Paninindigan ko. Daling sabihin. Pero, paano si Tita Maria? Alam mo namang hindi niya pa ako gusto para sa'yo. Mahal, kahit ano pang sabihin ni Mama, anak natin yan. Hindi kasalanan ng magmahal. At lalong hindi kasalanan na magbunga pagmamahala natin. Pero hindi pa tayo handa. Hindi pa nga tayo kasal. Handa akong tumayo bilang ama. Ipaglalaban kita kay Mama. Kinakabahan ako, Arnie. Pag nagalit si Tita Maria, kaya niya tayong paghiwalayin. Hindi na ako bata para kontrolin ni Mama buhay ko. Mahal kita. At kung may nabubuo tayo, mas lalo kitang mamahalin. Ang ligalig mo kasi nung pag-uwi ko eh. Hindi ka mapakali. Sobrang excited mo, ayan tuloy. Mukhang nakabuo tayo. Wala eh. 1 taon ka ba namang nawala? Di kita nahawakan. Di kita nayakap. Di man lang kita naamoy. Kaya nung umuwi ka, nako, yari na. Sabi ko kasi mag-ingat ka eh. Ganito na lang. Bibili ako ng pregnancy test kit. Sabay nating pipintahan yung resulta. Ano man ang kalabasan, di ako aalis. Di kita iiwan. Hindi naman yung resulta yung kinakatakot ko eh. Mas takot ako sa mga taong huhusga sa atin. Bakit kasi hihintayin pa natin na may manghusga? Magpapakasal na tayo. Arnie! Kung ayos sa'yo, bukas na yung kasalan. Hindi kita hahayaang mag-isa sa laban na to, mahal. Handa ka na ba talaga sa buhay may pamilya? Oo, handa na. Basta kasama kita. Dear Love, ako si Arnie. 3 taon ko ng kasintahan si Grace. 3 taon ng ligawan, tampuhan, lambingan. Aaminin ko na tuwing magkasama kami, laging may nangyayari. Alam niyo na yun. Mga bagay na ginagawa ng 2 taong nagmamahalan. At ayun na nga, nabuntis ko si Grace. Di ko alam kung anong una kong mararamdaman. Tuwa ba? Takot? Kaba? Sa totoo lang, naghalo-halo na. Nakakakaba naman talaga maging tatay. 1 araw, boyfriend ka lang. Kinabukasan, magiging tatay ka na. Pero mas kinabahan ako nun sa isang tao. Kay Mama. Mahigpit kasi yung nanay ko. At di niya masyadong gusto si Grace. Hindi sila close. At alam ko na yun ang dahilan kung bakit nanginginig si Grace tuwing nababanggit pangalan ni Mama. Pero bilang lalaki, mas pinili kong manindigan. Pareho naming ginusto ni Grace na may mangyari sa aming 2. Kaya dapat panindigan namin yung pinagbubuntis niya. Di ko naman hahayaang si Grace lang ang magdala ng bigat ng sitwasyon. Kaya niyaya ko siyang magpakasal. Gusto ko kasi ipakita na kaya kong maging responsable. Na kaya ko nang bumuo ng sarili kong pamilya. Ma, nandito po si Grace. Magandang hapon po, tita. Magandang hapon. Anong meron at bigla kayong napadalaw? Upo tayo, mahal. Okay. Ma, may gusto po sana kaming sabihin. Buntis si Grace. Ma, paano niyo po nalaman? Nakita ko ang pregnancy test sa kwarto mo. Akala mo ba hindi ko alam ang mga nangyayari sa bahay na to? Anong tingin mo sa akin, Arnie? Tanga? Tita, pasensya na po. Tumahimik ka. Pasensya? Pasensya ba ipapakain nyo sa bata? Tapos paano ngayon? Sa akin nyo hihingi ng mga panggastos nyo. Tandaan mo, Arnie, manganganak si Grace. Magpapatong-patong ang mga gastusin ninyo. Naghahanap na po ako ng mas maayos na trabaho. May mga ina-apply na po ako. O ikaw naman, Grace. Anong klaseng babae ka?
Umayag kang mabuntis nang hindi kayo kasal? Huwag naman kayong ganyan, Hindi Ma. ikaw ang kausap ko. Bakit ikaw ang nagre-react? O ano, Grace? Hindi ka na umimik dyan. Huwag mo akong iyakan. Hindi mo ako madadala dyan. Tita, hindi ko po pinilit si Arnie. Pareho po namin ginusto yung nangyari. Tsaka maayos po yung trabaho ko. Kasi simula ko lang po bilang branch manager sa isang fast food chain. Branch manager. Sa edad mo? Sa tingin mo sapat yan para bumuhay ng pamilya? Ma, huwag niyo pong maliitin si Grace. Hindi naman po namin balak umasa sa inyo eh. Pareho po naming pananagutan to. Talaga? Eh ano namang balak nyo? Magpapakasal na po kami. Magpapakasal? Opo. Iyon po sana ang ipapaalam namin sa inyo. Hindi para manghingi ng suporta. Manghihingi po kami ng basbas. Nag-iisip ka ba, Arnie? May sapat ka na bang ipon pampaanak para dagdagan mo pa ang gastos nyo sa kasal? O baka feeling superhero ka lang ngayon? Feeling mo ikaw ang tagapagligtas nitong si Grace? Pangatawanan mo yung pagiging Superman mo, ha? Huwag kang tatakbo sa akin pag nangailangan kayo. Hindi po talaga ako tatakbo sa inyo. Kakayanin ko. Pinangako ko kay Grace na pananagutan ko sila ng magiging anak namin. Panindigan mo lahat ng sinabi mo, ha? Wala kayong aasahan sa akin. Hindi ko kayo bibigyan ng basbas sa pagpapakasal ninyo. At kung balak mong mamanhikan sa pamilya nitong si Grace, gawin mong mag-isa. Ayokong madamay sa pagkakamali niyong yan. Kuya! Oh, Arnie. Anong hangin nagtulak sa'yo rito? Kumusta kuya? Kumusta tong ihawan? Eto, mausad naman. Hindi man milyonaryo, basta may pang-ulam sa araw-araw. Di ba yata kasama si Grace? Nasa bahay siya kuya. Nagpapahinga. Teka, ba't seryoso ng boses mo? Alam ko may problema. Ano nangyari? Kuya, gusto sana kitang yayain magpampanga. Sa pamilya nila Grace. Pampanga? Bakit? May atraso ka ba? May ginawa ka bang kalokohan kaya kailangan mong humarap sa pamilya niya? Mamamanhikan ako kuya. Mamanhikan ka? Magpapakasal na kayo? Alam ba to ni Mama? Alam niya. Pero putol siya. Ah, kaya pala yung mukha mo, di maipinta. Hindi niya kami binigyan ng basbas. Sabi niya, di siya sasama kung mamamanhikan ako. Kaya sa'yo ako lumapit kuya. Pwede mo ba akong samahan? Pero Arnie, sigurado ka na ba? Magpapakasal ka kahit walang blessing ni Mama? Oo kuya. Nangako na ako kay Grace. Di ko nababawiin yun. May hindi ka pa sinasabi sa akin. Buntis si Grace kuya. Pangalawang buwan na niya. Sabi na eh. Magiging tito na ako? Oo kuya. Akala ko naman kung ano na. Arnie, anak yan. Hindi yan kamalasan. Kaya ayusin mo yung busangot mong mukha dyan. Kaya nga gusto kong itama ang lahat. Ayokong lumaki yung anak kong may kulang. Alam mo, galit man si Mama ngayon. Pero hindi kay tatakwil nun. Sige, sasama ako sa Pampanga. Hindi ka harap mag-isa sa pamilya ni Grace. Salamat kuya ha. Sa binyag, ako na lang kunin mong catering. Papabahain natin ang barbecue doon sa reception nyo. Sige, sabi mo yan kuya ha. Kahit na ganun ang naging reaksyon ni Mama, desidido pa rin ako na pakasalan si Grace. Kahit di naman siya buntis, nasa plano naman talaga yun. Napaga lang. Mahal ko si Grace. Responsibility ko siya. Di porket ayaw ni Mama, susuko na ako. Di ako nagpadala sa takot. Masakit na di niya kami nabigyan ng basbas. Masakit ding marinig na parang pagkakamali yung tingin niya sa desisyon ko. Pero sa kabila nun, isang bagay ang hindi ko kayang gawin. Yun
ay ang talikuran si Grace. Uy, Maria! Kumusta yung bunso mo? Magti-30 na yan, di ba? Baka naman hanggang tumanda siya, nasa poder mo pa. Ay, nako, Beth. Nagpaalam nga sa akin, kasama yung nobya niya. Magpapakasal na raw sila. Oh, di good news yan! Anong sabi mo? Tumutol ako. Bakit naman? Nasa tamang edad na yung bunso mo? Hindi ko kasi ka-vibes yung Grace na yun. Sa tingin ko, pineperahan lang niya ang anak ko. Mantakin mo tuwing luluwas ng Maynila, puro sa mamahaling restaurant sila nagde-date. Wala nang natitira sa sahod ni Arnie. Ay, sus, Maria. Kung gusto ng anak mo gumastos, pabayaan mo. Baka naman totoong nagmamahalan sila nung nobya niya. Baka mamaya niyan, hindi ka pa magkaapo. Ay, ayun pang isa. May nakita akong pregnancy test sa kwarto ni Arnie. Positive yung babae. Dapat pala lalo kang matuwa! Magkakaapo ka na! Yung panganay mo ngang si Jojo wala pang anak O ayan, si Arnie pa palang magbibigay sa'yo ng una mong apo. Bahala si Arnie. Hindi ko sila bibigyan ng basbas nung Grace na yon hanggat hindi ako kumbinsido. Ayan na si Linda. Pak na pak ang make-up. Parang may lakad. Linda, saan ka ba galing at ngayon ka lang? Kanina ka pa namin hinihintay. Mga mare! Putok na putok ang make-up mo, Mare. Saan ka galing? Galing akong Pampanga. Birthday ng apo ko. At nakipag-meet up din ako sa boylet ko. Linda! Ang tanda mo na may boylet ka pa! At least ako, may dilig. Kayo puro chismis ang kinakain nyo. Kaya tuyot na tuyot ang balat ninyo. Che! Ay, oo nga pala. Maring Maria, may nakita ako sa Pampanga. Ano naman yon? Nakita ko si Arnie. Ha? Anong ginagawa niya ron? Taga Pampanga yung manugang ko, di ba? Sakto, kapitbahay pala nila yung nobya ni Arnie. Si Grace. Mukhang namamanhikan niyang bunso mo, ha? Kasama pa si Jojo. Ang dami ng dalang pagkain, may pabulaklak pa. Ano? Maria! Maria, ano nangyari sa'yo? Linda! Dalhin na natin si Maria sa ospital! Dear love, di ko inaasahang makakarating agad kay mama yung balita tungkol sa sikretong pamamanhikan namin ni kuya. Kapitbahay pala ni na Grace yung kumare niya. At sa isang iglap, ayun, nagkabistuhan na. Kaya pagkatapos naming mamanhikan sa Pampanga, bumalik agad kami ng Maynila. Hindi para magtago, kundi para harapin si mama. Ilang araw niya akong hindi pinansin. At doon ko napagtanto, mas masakit pala ang katahimikan kaysa sa galit. Mas masakit ang hindi ka kilalanin bilang anak kaysa pagalitan ka. Sabi niya, hindi raw niya inaasahang magagawa ko yun sa kanya. Na itutuloy ko ang pamamanhikan kahit wala nang pahintulot niya. At sa unang pagkakataon, hindi ako sumagot bilang anak na takot. Sumagot ako bilang lalaking may sariling pamilyang binubuo. Pinaliwanag ko ang lahat. Kung gaano ko kamahal si Grace. Kung paano ko nakikita ang kinabukasan ko kasama siya. Kung paanong hindi ito kapusukan, kundi isang desisyon na paninindigan. Metro's #1 Love Radio. Basic!